Hi! Good day everyone! Welcome to my Healthy Living presentation. Ako po si Ruth Ignacio, 61 years old na po, kaya ni Ruby. I am a civil engineer but I was not able to practice my profession. Napunta po ako sa TESDA for 18 years. Nag-avail ng early retirement noong 2009 because I joined a team sa Ethiopia, isang special project ng JETZ doon. 1 year lang kasi mahirap pala pagtrabaho ng malayo sa family. And I was given the opportunity to work as a training officer sa FINMA Properties for 4 years lang kasi tinulungan ko ng asawa ko sa kanyang construction business. Working in those different working environments contributed to my developing migraine at saka vertigo. Walang linggo na hindi umaatake ang migraine at saka vertigo. And every time na sumasakit ng matindi ang aking ulo at every time na nahihilo ako, umiikot ang aking pakiramdam, hindi ko maiwasan malungkot kasi naalala ko my mother died sa brain tumor. My father died sa emphysema. And one of my brothers died sa complication dahil sa stroke. And one of my aunties died sa breast cancer. Pero nabago ang aking pananaw nung kami ay na-invite to attend a healthy living presentation katulad nito pero live pa yon. And it opened my mind na pwede pala maiwasan ng mga sakit. And yan din ang aking ibabahagi sa inyo. Makinig kayo Umpisahan ko sa isang tanong. Kumusta ang ating lifestyle? Start tayo sa tulog. Maayos pa ba ang tulog natin sa gabi? Kasi sabi sa pag-aaral, ang mga taong nasa edad na 26 to 64 years old, ang haba ng tulog niya dapat ay 7 to 9 hours. Sleep deprivation. Pag kulang tayo sa tulog, humihina ang ating immune system at pwedeng magkasakit sa puso at magkaroon ng cancer. Nagkakaroon din ng cognitive impairment, yung nagiging makalimutin ka at hirap mag-concentrate at mabilis magmukhang matanda kasi nadadagdagan ng ating mga wrinkles. Sapat ba ang tubig na ating iniinom araw-araw? Kasi importante sa health ang tubig. Sabi ng mga experts, at least 2 liters a day ang ating water intake. Nakakatulong ang tubig na magdala ng mga nutrients sa different organs ng ating body. Alam nyo ba na 60 to 70% of our body is water at ang ating brain ay 75% water? Pag kulang sa tubig, nade-dehydrate ang ating katawan. Ang fluid sa utak natin nagde-decrease, kaya nakakaramdam tayo ng migraine. At nag-overwork din ang ating puso kasi lumalapot ang ating dugo. At nako-compromise ang ating mga kidneys pag kulang sa tubig. Malinis pa ba ang hangin nating nalalanghap? Ang paligid ba natin ay well ventilated? Kasi alam nyo ba, ayon sa pag-aaral, ang fresh air daw has been shown to help digest food more effectively. Nakakatulong mag-improve ng blood pressure and heart rate, strengthen the immune system, kaka-reduce ng obesity. Pag hindi well ventilated ang ating workplace or bahay, ayan, unhealthy air ang ating nalalanghap. Ano ang dulot niyan? Sakit ng ulo, irritable. Kasi hindi tuloy-tuloy ang daloy ng hangin, madali tayong magkahawaan ng sakit. Nakakakain pa ba tayo ng tama? Ang laman ba ng ating hapagkainan ay masusustansyang pagkain o pa-deliver na lang sa fast food, 'di ba? Ngayong pandemic, nauusong delivery kasi very convenient. Mababasa mo sa screen ang mga chronic diseases daw ay palagi may kinalaman sa diet and nutrition. Ang mabilis ihanda sa breakfast ay hotdog, tocino at delata. Ang hotdog, katulad ng ibang processed meat, are linked to increased risk for health issues like type 2 diabetes, sakit sa puso at cancer. Ang canned goods naman ay may chemical na inuugnay sa health problems like heart disease and type 2 diabetes. Makikita sa screen ang mga pagkain na kinukonsider na trans fat. Ang trans fat ay nagiging sanhi ng pagtaas ng bad cholesterol at nagpapababa naman ng good cholesterol. Palainom ka ba ng soft drinks? Alam mo ba na ang Coke na 600 ml ay may 16 na kutsara na sugar? Genetically modified foods. Sabi ng WHO, ang maganda sa GMO crop, they may contain more nutrients and grown with fewer pesticides. Pero ang masama sa GMO foods ay pwede siyang maging cause ng allergic reactions because of their altered DNA at pwede siyang mag-increase ng antibiotic resistance. Yan, ang dulot ng mga unhealthy foods na yan ay chronic inflammation. Ang chronic inflammation ay matagal na pamamaga.
At ang iba pang dahilan ng chronic inflammation ay yung mga dinagagamot na sanhi ng acute inflammation, yung mga pinabayaang infection or injury. Tayo mga Pinoy mahilig magtiis. Sasabihin natin, sugat lang yan, mawawala din yan, malayo sa bituka. Pero ang di natin alam, yung hindi natin pagbigay ng pansin sa mga sakit na nararamdaman natin ay nag-aalaga na pala tayo ng mas malalang sakit. Ang isa pang dahilan ng chronic inflammation ay ang matagal na pagka-expose sa irritants tulad ng industrial chemicals or polluted air. Kaya makikita sa screen, halos lahat ng sakit pinanggagalingan ay inflammation. Ang isa pang problema na dulot ng unhealthy diet is blood vessel constriction o paninikip ng ugat. Pag masikip ang ugat o constricted, nagiging mabagal ang pagdaloy ng dugo or magbabara. Delikado po yan. Alam niyo ba na kung pagdudugtong-dugtungin pala ang ating mga ugat ay aabot ng 60,000 miles, pwede ikutin ang mundo ng sobra sa 2 beses. Dapat po ang ating mga ugat ay nakabuka o dilated. Ayon sa statistics, 500 Filipinos die of heart attack every hour. How about exercise? Nakakapag-exercise pa ba? Maganda ang effect ng exercise sa ating health, bata man o matanda. Madaming health benefits pag tayo nakakapag-exercise. Lalo ngayong panahon ng pandemya, kailangan natin maiwasan ang ma-stress. Alam niyo ba yung sedentary lifestyle? Baka ganito tayo o mga kapamilya natin. Ang sedentary lifestyle is a lifestyle with a lot of sitting and lying down with no exercise at all. Yung tipong palagi na lang nakaupo sa bed or sa sofa, hawak ang remote control at may katabing chichirya at soft drink. Ang sedentary lifestyles daw ay sanhi ng mataas na rate ng mortality o pagkamatay. Nadodouble ang risk sa cardiovascular diseases, diabetes, and obesity. At itinataas ang risk sa colon cancer, high blood pressure, depression, and anxiety. Masama pala pag di natin ginalaw-galaw ang ating katawan. Di na naman kailangan magpunta sa gym para makapag-exercise. Ayon sa bagong study ng mga scientists sa University of Bristol, 10 minutes lang or 1,000 steps of brisk walking a day can have a big impact sa mga taong may edad na 60 and above. Ang top leading causes ng death dito sa atin ay cancer, stroke at heart attack. At ang number 1 dyan ay heart attack. Diba nabanggit ko kanina, 540 na Pilipino ang namamatay every hour. May dumagdag pa na pandemya. Ewan ko kung totoo, pero may nagsabi, di na daw mawawala ang coronavirus, parang magiging katulad na lang siya ng flu at iba pang sakit. So, dapat talaga alagaan natin ang ating katawan. Di natin kontrol ang pagdami ng sakit, pero ang magagawa natin para maiwasan sila ay i-observe ang tamang lifestyle. Tamang tulog, tamang amount ng tubig na iniinom, sariwang hangin, tamang exercise at tamang nutrisyon para lumakas ang ating immune system. Pero, kung di magandang lifestyle, what should I do? Ano ang dapat ipalit o gawin sa mga nakasanayan na di pala tama, lalo na ang diet? Ito ang magiging sentro ng aking presentation. Ang karamihan sa atin, kahit kunting sakit lang ang nararamdaman, takbo ka agad sa butika, iinom ng gamot. Ang malungkot, synthetic yon. Ang synthetic drugs are created using man-made chemicals rather than natural ingredients. Ang nutraceuticals ay pagkain na may medicinal benefit. So kung ikaw ang papipiliin, anong gusto mo? Gamot na may chemical o natural food na may medicinal benefit? Sabi nga ni Hippocrates, let your food be your medicine and medicine be your food. Anong ibig sabihin? Kumain tayo ng tama. Di porke nabusog ka dahil kumain ka ng crispy pata at pinarisan mo ng soft drink ay okay ka na. Alam nyo ba na ang recommended best food para sa brain, sa heart at immune system, ito, wild berries, na ang tawag pala ay brain berries. Napaka-powerful na antioxidant. Tsaka wild salmon, pagkain din ng utak yan. Ang tocotrienol na the most potent form of vitamin E at ang noni plant extract. Ang maganda, kaya ni made this 4 best foods available for us to help us get the proper nutrition. Ito ang ipapakilala ko sa inyo.
Ang Kayani is a nutraceuticals company. Nag-start ito sa Idaho, USA noong 2007 at right now, existing na sa 60 countries. Maswerte tayo kasama tayo dito. Nag-start naman sa Pilipinas ang Kayani noong 2014. Marami pang di nakakakilala sa Kayani kasi hindi ito ina-advertise. Kasi ang gusto ng mga founders, yung mismong uminom ng Kayani at guminhawang pakiramdam ang magkwikwento mismo. Dalawang families po ang nakadiscover o founders ng Kayani. They are well-made business people. Ang mga Hansens ay nasa oil refinery business. Meron silang 13 na refineries sa US at Europe. Ang mga Taylors naman ay may malaking plantation ng potato sa Idaho, USA. Because of their hard work at because they are business people with integrity, gusto nila na ang product na gagawin nila ay talagang malaking tulong sa tao. So, nagbuo sila ng Kayani Scientific Board. Ang isa dyan ay si Dr. Claire Francomano ng Johns Hopkins Hospital, isang human geneticist. Ito ang mga Kayani products, ang Kayani Triangle of Health na binubuo ng Kayani Sunrise, Kayani Sunset at Kayani Nitro, ang Fit20, HL5 at ang bagong product na Probiotics Plus. Ayan, sabi ni Dr. Claire Francomano, Kayani Triangle of Health truly represents wellness simplified. This product, taken throughout the day, provide 100% of the recommended daily allowance of many crucial water-soluble vitamins to enhance optimal wellness. Galing, ano? Lahat yan. Yung Kayani Triangle of Health ay part na ng buhay ko. 3 years ko nang iniinom at sila ang nagbibigay ng ginhawa sa akin at energy ko araw-araw. Kaya kwento ko sa inyo. Ang Kayani Sunrise is a powerful nutraceutical featuring the Alaskan wild blueberry. At dinagdagan pa ng 22 superfoods. Inaral yan. Alam nyo ba na ang wild Alaskan blueberry is 10 times higher antioxidant compared sa mga blueberry na cultured? So, complete nutritional spectrum. Water-soluble vitamins mula sa brain hanggang paa. Kinumpleto na ng Kayani. All you have to do is, iinumin mo na lang every morning at protected ka na buong araw. Ang 2 kutsarang sunrise na nasa sachet, ang katumbas niya ay parang kumain ka na ng fruits at herbs at gulay na pinakita ko kanina. Pero ang tanong, kaya bang kumain yan sabay-sabay sa isang kainan lang? Imposible, di ba? Kung may tatanong nyo, ako ay hindi kumakain ng gulay at pili lang ang fruits na kinakain ko. Kaya pinili ko ang Kayani Sunrise. Ikaw, kung papipiliin ka, anong gusto mo? Yung 2 kutsarang sunrise o yung sangkaterbang prutas at gulay na hanapin mo pa sa grocery? Baka isipin mo, mahal. Ikaw na mag-compute kung mahal o hindi. Ang isang sachet ng Sunrise is 85 pesos lang. Magkano ang Alaskan wild blueberry at lahat ng fruits na pinakita ko sa inyo kanina? Ano ang mas mahal? At ang tanong, available ba lahat sa atin yan? Makikita nyo, yung 5 baso ay may laman ng tap water. Ang tap water ay tubig na galing sa gripo. At ang tubig na galing sa gripo ay may chlorine. Ang tubig, pag nilagyan ng chlorine, ay nagkakaroon ng acid. Para malaman natin kung may acid nga yung mga tubig na nasa baso, lalagyan ng chlorine reagent test. Ayan, grabe. Nagkulay yellow yung tubig na nasa baso. Ibig sabihin, may acid nga. Imagine nyo lang kung tayo umiinom ng tap water. Ngayon naman, lalagyan ng ilang patak ng Kayani Sunrise ang tubig na may acid. Tingnan nyo kung anong nangyari, nag-neutralize. At ngayon, yung nalinis na tubig ay ilalagay doon sa ibang baso na may acid. Tingnan nyo kung anong nangyari, nag-neutralize. Imagine niyo lang kung tayo ay umiinom ng Kayani Sunrise. Nililinis ng Kayani Sunrise ang mga toxins sa ating katawan. Makikita nyo, pinapatakan uli ng chlorine reagent test yung mga baso na may tubig. Na hindi na nagkulay dilaw, ibig sabihin wala ng acid. Ngayon naman, to complement Kayani Sunrise ay Kayani Sunset. Ang Kayani Sunset ay fat-soluble vitamin. Iniinom sa gabi. Ang laman ng soft gel Kayani Sunset ay vitamin E, tocotrienol, omega-3, vitamin A at vitamin D. Isang inuman lang.
Di mo na kailangan bumili ng 4 na vitamins. Na-award ang Kayani Sunset ng Grand Gold Award ng Monde Selection sa Japan. 2 beses na. Pag may award na ganito ang product, ibig sabihin, magaling. Ang tocotrienol vitamin E ng Sunset ay extracted galing sa annatto bush. At ang salmon ay galing sa river ng Alaska, kaya malinis, mercury-free. Ito ang 2 type ng vitamin E, ang tocotrienol at tocopherol. Ang tocopherol ay vitamin E na mabibili natin sa butika like Myra 300 at saka Rogen E. 3 benefit lang ang maibibigay sa atin, pero ang tocotrienol, 9 ang benefits na maibibigay sa atin. Skin and hair, antioxidant activity at heart health. Maganda ito sa mga diabetic, nag-reduce ng blood sugar. Ang aking biyanan, 2 insulin injection. After 3 months of taking Kayani Sunset, gumanda ang blood sugar level. Sabi ng kanyang doktor, stop na ang insulin. Sa may mga high blood din, nakakatulong magpa-reduce ng cholesterol at protect brain cells para naman sa mga may Alzheimer's kasi may brain enhancer siya. Anti-cancer activity din. Grabe, ang daming benefits. Radiation hanggang bone health. Ang ating katawan ay din nagpuproduce ng vitamin E, kaya kailangan natin mag-supplement. Ang advice ko, maghanap kayo ng vitamin E tocotrienol. Kung wala kayong mahanap, try Kayani Sunset. Ang maganda sa Kayani Sunset ay nakakatulong mag-reduce ng inflammation. Kaya pala yung frozen shoulder ko, madaling nawala. Improves heart health, reduce risk of stroke and heart attack, improves brain function. Kasi kung may depression ka at di ka makatulog, masarap ang tulog mo pag uminom ka ng Kayani Sunset. Pero, wag lang naman puro problema iniisip mo. Kasi kahit may sunset, di ka talaga makakatulog. Papakita ko naman sa iyo kung gaano katindi ang Kayani Sunset sa pagtunaw ng mga bara sa ugat natin. Ang styrofoam ay nagre-represent ng bad cholesterol. Ang tissue nagre-represent ng organs ng ating katawan. Ang warm water naman ay nagre-represent ng ating pagka-warm-blooded. Ilalagay ang warm water sa styrofoam. Tapos ilalagay din ang tissue paper. Ngayon naman ang ilalagay ay ang Kayani soft gel. Tingnan natin kung ano ang nangyayari. Grabe, makikita nyo unti-unting tinutunaw ng Kayani Sunset ang styrofoam. Grabe, yung styrofoam, ibaon mo yan sa lupa, hindi matutunaw yan. Ang gasolina lang ang pwedeng makatunaw dyan. Pero dito, grabe. Yan din ang ginagawa ng sunset, ang mga bara ng ating ugat. Kaya yung kaibigan namin na naka-schedule na for bypass operation, hindi natuloy. Ang kagandahan sa Kayani Sunset, all natural siya. Kaya napansin nyo kanina yung tissue paper, hindi natunaw, very safe po siya. At ang third product sa Triangle of Health ay Nitro. Flagship product po ito ng Kayani. Ang Nitro ay nitrates na extracted from noni plant. Ito yung nakakatulong sa ating body mag-produce ng nitric oxide. Ang Nitro ay may 2 klase. Nitro FX, which is purely plant-based nitrates, at ang Nitro Extreme na nitrates plus CoQ10, niacin, chromium, zinc at magnesium. Ang nitric oxide ay Nobel Prize Awardee dahil sa magandang nagagawa sa ating katawan. Ang tawag nga dito ay molecule of life, signaling molecule. Binubuka niya ang ating mga ugat. Napaka-importante ng nitric oxide kasi 3 to 5 seconds lang na wala ka nito, pwede ka nang mamatay. Kaya yung mga sinasabing, nakausap ko lang kanina, ang healthy niya, bakit ganoon? O ang nangyari, nawalan ng nitric oxide. Science of nitric oxide, it defends, maintains, and repairs every cell in our body. Lahat ng sistema ng ating katawan ay natutulungan niya, mula ulo hanggang paa kasi puro ugat yan. Ang sabi ko nga kanina, umaabot ng 60,000 miles ang haba ng ating mga ugat kung pagdudugso-dugsungin. Ganun kahaba ang ugat na dapat nating alagaan. Sad to say, while we age, production of nitric oxide in our body declines. Makikita nyo yung kulay yellow sa ating ugat, yan ang nagpapabara ng blood flow. Kaya pala, yung mga nasa 60 years old na, madali na silang mapagod, madali nang hingalin.
kasi nasa 15% na lang ang production ng NO. Kaya kailangan ng tulungan ang katawan na mag-produce nito. Sa ngayon, iba na. May mga nasa 20s pa lang ay dinadialysis na. May hypertension na. Sa nitro, ang gagawin mo lang ay i-drop mo sa ilalim ng dila ang 20 drop. Ang mangyayari, ibubuka ang mga ugat. Yung migraine ko, ang bilis mawala. Ang Nitro FX ay pwedeng ipatak sa mata, sa ilong at sa mga sugat. Para marinig nyo mismo kay Dr. Luis Ignarro, ang scientist na nakadiscover ng nitric oxide, facts about nitric oxide. Panoorin natin itong video. Dr. Ignarro is a medical research scientist who was awarded the Nobel Prize in Medicine for his breakthrough discovery of nitric oxide, NO, and how it positively impacts health. What is nitric oxide and how is it so fundamentally related to our health and function? Nitric oxide is a gas. It's a gaseous substance that only lasts for a few seconds. It's very unstable. What I discovered was that our bodies produce this molecule of nitric oxide. What we discovered was that our arteries, our endothelial cells that line the arteries, actually make this nitric oxide. And what nitric oxide does is phenomenal. It's a vasodilator, which means it widens the arteries. And when it does that, it lowers the blood pressure. It improves blood flow to different organs because you're dilating the arteries. And in addition, this nitric oxide can keep the inner lining of the arteries healthy so that blood does not clot. Also, it prevents cholesterol plaques from depositing in the arteries. So as long as you keep making nitric oxide in those endothelial cells, it will keep your vascular system very healthy. So one of the reasons we make nitric oxide is to protect our cardiovascular systems. If you don't have enough NO, you'll get hypertension, you'll get high blood pressure because the arteries make nitric oxide to keep the blood pressure down in the normal range. As soon as you start blocking production of NO, hypertension. Same thing. If you block the production of nitric oxide, you can get a stroke because you get blood clotting occurring unnaturally in the brain. If the blood clots unnaturally in the coronary arteries of the heart, you get a heart attack. So NO is required to maintain those functions. Also, if you have inadequate NO, we know now, based on another discovery we made in the early 90s, that males will develop impotence or erectile dysfunction. The brain depends so heavily on nitric oxide for numerous functions. The most important functions we know about NO in the brain is that the nitric oxide promotes learning, memory, recalling information. The brain has more nitric oxide in it than does the rest of the body. But there's got to be more functions. I think NO is important in the brain to dilate all the blood vessels, to keep the blood circulating in the brain, to keep the delivery of oxygen and nutrients going to the brain. And when you dilate arteries, you also promote the removal or washout of metabolite that can injure the brain. I personally believe that the nitric oxide is one of the most important signaling molecules in the brain. Gusto nyo bang malaman kung paano nakakatulong ang nitric oxide sa mga severely infected COVID patients? Why is it that nitric oxide is being investigated as an intervention or an important part of treating or avoiding coronavirus? It's one of the reasons why I call nitric oxide the miracle molecule. This epidemic hit. 5 large clinical trials were started with nitric oxide, and the results are almost in. Some of the data has leaked out already, and it's clear that nitric oxide is very effective in treating patients with severe COVID-19. What kills patients with COVID-19 is massive inflammation of the lungs, massive blood clotting. That's called thrombosis. That kills the patient. In examining the lungs from these patients, it was shown that the endothelium in the blood vessels was destroyed. What does that mean? That means they're not making nitric oxide. What happens if you don't make nitric oxide? You get vasoconstriction, no blood flow to the lungs. You get bronchoconstriction, no air into the lungs, and you lose the ability of an NO to kill the virus. Remember, NO kills viruses. So for all those 3 reasons, and because NO goes down, patients die.
Now, by taking the nitric oxide, you restore everything. The thrombosis fairly rapidly disappears. These patients can breathe again. They come out of the ICU, and in a couple of weeks, they go home. Those individuals who have an underlying problem, mainly a decrease of nitric oxide production from type 2 diabetes or from poor diet, sedentary lifestyle, those individuals are going to be at higher risk for developing the more serious consequences of the coronavirus infection. Oh, galing. Wellness Simplified. Ang ginawa ng Kayani, pinadali nilang proseso para tayo maging healthy. Ang best time to take Kayani Nitro ay pagkagising mo sa umaga. Huwag ka munang magbumog kasi may mga bakterya sa ating laway na nakakatulong mag-produce ng nitric oxide. Pagpatak ka ng 20 drops sa ilalim ng dila mo, ibabad mo ng 30 seconds, saka mo iswallow. Ulitin ko, ang nitro is a plant-based nitrates, liquid siya, na nagiging nitrite dahil nga doon sa bakterya sa laway. And then, pag na-ingest na sa ating tiyan, nagiging nitric oxide. Reminder lang, after magpatak ng nitro, wag mo nang uminom ng tubig. Then, inom ka ng sunrise, ang water-soluble vitamins. You can take it before or after breakfast. Pwedeng direct sa sachet or pwedeng i-dilute sa kunting tubig. Importante na kapag nitro ka na. Before lunch, 20 drops ng nitro uli. Before dinner, 20 drops ulit ng nitro. And before bedtime, sunset. Kung mapapansin nyo, bago mag-breakfast at bago mag-dinner, ang suggestion ng pag-take ng nitro. Kasi para nakabuka ang ating mga ugat, para ang mga nutrients at antioxidants na nasa isang sachet ng sunrise, ang potent na vitamin E, tocotrienol at omega-3 na nasa sunset ay madaling ma-absorb. Pati ang bisa ng gamot na iyong iniinom ay madaling ma-absorb. Kaya sabi ko kanina, yung mga candidate na for bypass ay nalibre kasi hindi ko kontra ang Kayani Triangle of Health sa mga gamot na iniinom mo. Kasi ang Kayani Triangle of Health is dietary supplement, pagkain. Kaya kami, 3 years nang nagtitake ng Kayani Triangle of Health. Sa Kayani, di sila tumitigil gumawa ng magagandang products para sa ating health. Dinagdag nila ang protein nutritional, ang Fit20 at HL5. Is collagen better in pill or liquid? Ang sabi ng mga experts, ang rason daw bakit mas maganda ang collagen na liquid kasi smaller ang kanilang molecular structure kumpara sa solid supplements. Ibig sabihin, mas na-absorb sila ng mas mabilis at mas ang Kayani HL5 ay liquid na hydrolyzed collagen na nasa sachet. Ang collagen ang most abundant molecule sa ating katawan, lalong-lalo na sa ating mga buto at tendons. As we get older, our body makes less collagen. Kaya pala, pag may edad na, nakakaramdam na ng mga joint pains, naninigas na tendons, ang mga muscles ay nangihina at nagiging dry ang skin. Kaya kailangan na mag-supplement. Ang HL5 is all natural, walang sugar, gluten-free, dairy-free at non-GMO. Ang ating katawan daw ay nangangailangan ng protein kung tayo ay nagwo-workout at kahit na sa araw-araw nating gawain sa bahay. Nakakatulong ang protein na makarecover from workouts. It also supports bone and joint health and provides lasting energy. Ang Fit20 ang solution sa ating protein needs. Ang Fit20 ay all natural din. Walang sugar, 99% lactose-free, non-GMO, at keto-friendly. Ito naman, bagong-bago na product ng Kayani na nagugustuhan ko din, ang Probiotics Plus. So ano ba ang Probiotics Plus ng Kayani? Mag-umpisa tayo sa microbiome. Ang microbiome ay microorganisms sa ating katawan na tumutulong mag-digest ng food, regulate ng immune system, protect against other bacteria that causes diseases. Karaniwan na sakit ng tao ay bloated, di natutunawan. Kaya napaka-importante ng microbiome sa katawan natin. It regulates metabolism at sugars. Pero, dalawang klaseng bakterya, good at saka bad. Ang tanong, anong marami sa'yo? Good or bad? Kung ito ang ginagawa mo, for sure, bad bacteria ang inaalagaan mo. Mahilig ka sa highly processed foods at matatamis, yung unrestricted use ng antibiotic. Alam nyo ba, winawash out ng antibiotic ang mga bacteria. So, the best time na magtitake ka ng probiotic ay kung nagtitake ka ng antibiotic. Dapat maibalik mo yung mga na-wash out na good bacteria. Chronic stress. Lagi ka bang stress? Yung palang mga ipinanganak ng normal, hindi cesarean, maswerte pala. Kasi yung good bacteria, yung benefits
ng microbiome sa nakuha mo galing sa nanay mo ay mataas, di ka sakitin. So, kung nadaanan mo yung apat na yan, dapat maibalik mo o ma-improve mo ang iyong damaged microbiome. Kung ang lifestyle mo ay tulad dun sa mga nabanggit ko kanina, paano i-repair yan? Kaya gumawa ang kayanin ng Probiotics Plus na product. Ang Probiotics Plus is powder na nasa sachet. So, pwede siyang diretsong kainin or ako dinidilute ko sa kunting tubig. So, yan ang 6 na Kayani products. Maybe you are thinking, safe bang mga yan? Ano bang kaibahan yan? 12 global certifications, science-based, dumaan sa matinding auditing at testing. Kasi ang Kayani, minimaintain nila ang quality, purity at potency ng products. Di sila naglalabas ng di pumapasa sa governing bodies na mga yan. Kalimitan, hinahanap natin FDA approved. Yes, 60 countries po FDA certified ang Kayani. At may halal certificate din po dito sa atin para sa mga kapatid nating Muslim. Ito, nung April 5 lang, nitong taon lang, report card ng Kayani. Na-certify uli ng A+ rating ang Kayani ng Better Business Bureau. Pag ang isang business ay certified ng BBB, ibig sabihin trustworthy ito, mapapagkatiwalaan. Kaya kami, mataas ang respeto namin sa mga founders ng Kayani. Ulitin ko lang ha, ang Kayani Triangle of Health ay hindi gamot. Ito ay dietary supplement. Kahit na may mga cases kaming na-experience mismo na talagang nakatulong magpagaling sa mga may sakit. Katulad nitong si Christian Allen na anak ng aming driver. Gumaling siya from acute lymphoblastic leukemia sa tulong ng Kayani Triangle of Health. Supposedly, mag-undergo siya ng 10 cycles of chemo. Sa loob ng 2 taon, naka-4 lang kasi palagi may complications. Ang pinakamatinding complication ay nung namaga ang atay. Sabi namin sa driver namin, wala namang mawawala kung ipapatry natin ang Kayani Triangle of Health. Lo and behold, after a year with Kayani Triangle of Health, cancer-free na ang bata. At ito naman si Mami, yung nabanggit ko kanina na 2 insulin injection. After 3 months ng sunset, gumandang sugar level kaya pinatigilan ng doktor yung kanyang insulin. Ito si Noel, husband ko. Allergy siya sa crab at saka sa shrimp for 33 years. Pero 3 weeks lang sa Kayani Triangle of Health, nawala allergy niya. Noong February 13, 2020, sinugod namin siya sa ospital kasi na-stroke, may pumutok na ugat. Nagkakayani na yan ha. Bakit? Dahil sa lifestyle, kulang sa tulog, laging nagpapagod, hindi kumakain sa oras. Pero praise God, dahil sa tulong ng Kayani Triangle of Health, hindi siya nahirapan at hindi naapektuhan ng kanyang pagsasalita. Hello, Kia. At after 3 months, nakapag-drive ulit siya ng sasakyan. Hindi ko lang siya mapagsalita ngayon ng personal kasi nasa Taal, Batangas siya. Siya ay naayos ang roof ng kailang ancestral house. Umakyat ako. No? Yan. Kanyang kataas yung 4 na scaffolding. Praise God, after 1 year and 7 months mula nang siya ma-stroke, ayan, okay ulit siya. Nakakit pa ng bubong. Ilan lang ito sa mga natulungan ng Kayani Triangle of Health. Dietary supplement, pero nakakatulong magpagaling ng mga may sakit. Malaking bagay sa akin kasi ako 3 years nang hindi umiinom ng Circ at saka Studiron para sa aking vertigo at wala ng painkiller para sa aking migraine. Kaya ako, I don't stop sharing Kayani Triangle of Health. Apakalaking blessing na ikaw ay makapagbigay ng pag-asa sa mga taong nawala na ng pag-asa dahil sa sakit. Siguro at this point, nagtatanong ka na, how do I start? Ang advice ko, ikaw muna mag-try. Mas maganda kung ikaw mismo maka-experience ng ginhawa dahil sa pag-inom ng Kayani Triangle of Health. Pwede ka mag-umpisa sa trial pack lang. I-try mo lang ng 1 linggo, pero di ka pa member niyan. Pag ito ang kukunin mo, automatic enroll ka as business partner. May 1 month supply kang Kayani Triangle of Health, magkakaroon ka ng business ID at sariling website na pwede mong i-share sa mga friends mo kahit saang country na available ang Kayani. Pag business partner ka, mas cheaper na ang next purchase mo. Pero kung iniisip mo na ipatry din sa ibang family members mo, itong package na ang kunin mo. Halagang 64,000 pesos pero 29,900 lang ang babayaran mo. May 2 months supply ka ng Kayani Triangle of Health, may 4 na 7-day trial packs, may 1 month supply ka ding HL5 at saka Fit20. Sabi ng iba, mahal daw. Ganon din ba ang tingin mo? Kaya mo bang bumili ng mga mamahaling damit, mamahaling relo at sapatos? Bakit hindi ka
ka mag-invest sa inyong health. Hindi natin control yung mga virus, yung mga sakit na dumarating, pero kaya natin palusugin ang ating mga katawan. Kaya natin palakasin ang ating immune system. Mas mahal po magkasakit. Kung mayroon pa kayong mga tanong or clarifications, pwede niyo po akong tawagan sa mga numbers na nasa screen or you can visit our website. That ends my presentation. I hope may natutunan kayo. Thank you for watching. Stay safe. God bless everyone. Bye.